Good evening sa inyong lahat, guys. Mega love shoutout sa inyo, guys. Asan Luzon, Visayas at Mindanao, nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay. Live update tayo, Saturday live update. Ayan, marami tayong mga kababayan, guys, na namamasyal. Ayan, dami, guys. So, ayan, samahan nyo ako dito sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan. Samahan niyo ako, guys. Ikutin natin to. So, ayan. Shoutout nga pala dyan sa shoutout sa ating mga kababayan dyan sa Bicol, mga Oragon dyan. Shoutout sa inyo dyan. Sa mga kamag-anak ko dyan sa Benaobra family, Inahi, Scorel family, Peralta family. Shoutout sa inyo dyan, guys. Ayan, Saturday live tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. So, ayan, live. Makulimlim na panahon. So ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, shoutout sa inyo, guys. Sa mga kamag-anak natin dyan sa Bicol, shoutout sa inyo dyan. Peralta family, Inobra family, Inahi family, and Escoral family. Shoutout sa inyo dyan sa Gubat, Sorsogon, sa Bats 89. Ayan, mga kabats ko dyan, Bats 89, shoutout sa inyo. Mega shoutout. So ayan po, nandito tayo ngayon, guys, sa So, ito po yung Dolomite Stone natin. So, ayos naman yung ating ayan, shout out. 6 million in the house. Shout out. Paki-like lang ating video, guys. Paki-like lang po ang ating video at paki-support na lang po ang ating channel, KBR TV. KBR TV Official sa aking page at sa YouTube channel, KBR TV YouTube channel. So ayan, pa-support na lang, pa-like na lang po. Ayan, 14 million in the house. Guys, pa-like na lang po ang ating at paki-share na lang po ang live natin para updated naman yung ating mga kababayan. So ayan. So ito po mga kababayan natin. May mga foreigner tayong nakikita, guys. So shout out sa inyo dyan, guys. So ayan, 16 million in the house. May love shoutout sa inyo dyan. Live po tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan, napakagandang beach, guys. White sand. Ayan, pakilike lang po ang video natin, guys. Salamat. Para ma-update naman natin ang mga kababayan natin sa abroad. Shoutout sa mga kababayan natin abroad. So, updated naman yung ating guys. So, ang ganda ng ang ganda ng sun. So, ayan guys, comment lang kayo guys kung anong gusto niyo sabihin guys, comment lang kayo guys. At para ma-shoutout natin. Ayan, comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin guys. So, ayan guys. So, yung napapansin nyo guys, maraming barko na nandun. Ang ganda ng sunset natin.
Ayan, guys, nandito tayo guys sa Dolomite Beach. Ganda guys, no? Para tayong nasa Jumeirah Beach. Ayan, may nag-like na po. Maraming salamat. Danji. Danny G. Ayan. Shoutout sa iyo dyan, guys. Shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pag-like. Okay. Taga saan si Danny? Danny G. Ayan. Shoutout sa iyo dyan, guys. Ayan, guys. Oh. Maraming tao naman siya. So far ngayon, malinis ngayon ang ating malinis yung ating ngayon. Nalampasigan natin, malinis. Hello, kids. How are you? Naglalaro sila. Busy maglaro. Yeah. Hi guys. Shout out. Ganda ng ano natin. Ha? Live tayo. Naka-live tayo. Shout out guys, sir. Yung taga saan kayo? Iloilo, sir. Ha? Ahoy. Iloilo? Iloilo. Shout out sa mga taga Iloilo. Ayan sir kayo. Pareho mga taga Iloilo guys na namasyal sa Dolomite Beach. Thank you sir. Enjoy. Ayan. Marami pang mga kababayan natin dito guys na namamasyal. Ayan, dami nila. So ayan dami. Hello guys. Shout out. Shout out, kuya. Taga saan kayo sir? Taga-Baklaran po kami. Taga Baklaran lang. Ayan, namamasyal sila guys. Mga kaibigan. Ayan. Shout out sa mga ano nyo, kamag-anak nyo. Ayan. Ayan. Habang buhay shout out sa mga taga Baklaran. Cotabato. Hello sa taga-Pigit North Cotabato dyan. Nakikita niyo ang aming live dito. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa mga taga South Cotabato guys. Ayan. Ano po Facebook, kuya? Ito po, kaya sa YouTube ko, KBR TV. Ayan. Yung page ko naman ay KBR TV Official. May official yung page ko. Ito, sa YouTube to. KBR TV. KBR TV. Ayan. Thank you, sir. Thank you sa support. Sige. Okay. So, ayan. Thank you yung mga kababayan natin sa South Cotabato. Nandito sila namamasyal. So, ayan. Thank you, sir. Thank you. Sige. Thank you very much. Okay. Thank you rin sa pag-support, Hindi po. Dito na lang dito. Dito po. Ayan. Paki-like lang, Paki-like. Ayan, live kayo. Sige. Ayan, thank you. Thank you rin. Ay, mga taga South Cotabato, mga kababayan natin guys. Live tayo ngayon guys. Mga kababayan natin. Thank you sir mga sir. Thank you very much. Okay, enjoy lang kayo. Ayun, ang daming heart. Parang mainit.
Ayan mga kababayan, mayroong nagti-TikTok dito, guys. Sige, okay lang. Session na kayo, ah. Dati pa po? Oo. Wow, hello po. Ayan, shoutout mo kayo. Ano po eh? KBR TV. Ayan. Shoutout yung mga kamag-anak, friends, or Hi sa mga taga-Mindanao. ayan, mga taga Mindanao, shoutout. Ayan, shoutout. Sir. Shout out taga Mindanao po. Mindanao po. Ayan, o. Ano po kayo, sir? Taga Sampaloc lang ako. Shout out sa taga Butuan. Butuan City, ah. Ayan, shoutout. Mga kaibigan mo, shoutout na kayo. Sige, TikTok lang kayo, enjoy lang kayo. Pa-support naman yung aking channel, ah. Sure po. Salamat, Ano po na? KBR TV. Salamat. Okay. Ayan mga kababayan natin sa... Hello guys. So, ayan. May mga dumarating pa guys. Abangan natin guys yung ano. So, nandito pala yung ating Dolomite Stone. Ayan. Manila Bay Walk, Dolomite Beach. So, ito yung ating this was constructed during the administration of President Rodrigo Roa Duterte as part of the Manila Bay Rehabilitation Program in consonance with Mandamo's order of the Supreme Court. The Dolomite Beach is a 500-meter by 60-meter structure built with geoengineer intervention. It aims to clean and rehabilitate this once trash laden the polluted portion of Manila. They walk into the variant of clean coastal environment where Filipinos can enjoy the sea, breeze, the wide sun, and the famous Manila Bay sunset. The construction of the Dolomite Beach was started in 2019 during the time of Secretary Roy A. Simato and completed in May 2022 during the helm of Acting Secretary Jim O. Sampulna of the Department of Environment and Natural Resources, DENR, in a partnership with the Department of Public Works and Highways, DPWH. June 12, 2022, Manila, Philippines. Ayan, Mandamos Agencies. Ito po yung mga logo. Ayan po yung translation ng sa Tagalog. Ang Manila Bay Walk, Dolomite Beach, ito ay ginawa ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang bahagi ng Manila Bay Rehabilitation Program alinsunod sa Mandamos Order ng Korte Suprema. Ayan. Excited Sorcerer. Ayan. Hello guys. Hello dyan sa inyo guys. Thank you sa support guys. Like lang ang video natin. So far, marami nang dumarating ng mga kababayan natin na mamasyal. So, ayan o. Siya. Hi, shout out. Shout out sa Singya.
Excited Sorcerer, shout out. Ganda ng ating beach. Napaka. Ang dami na mamasyal guys. Oh. Ayan, dami na mamasyal guys. Ayan guys, mahaba po itong ating beach. 50 meters to. Ay, 500 meters. So ayan, pasyal muna tayo guys. Kahapon nandito tayo sa sa ugbo ng Sampaloc. Ngayon, nandito tayo sa Dolomite Beach. Pasyal-pasyal muna tayo. Update natin yung Dolomite Beach. So far naman ay malinis naman ngayon. Malinis naman yung ating Dolomite Beach. Ayan. Malinaw ba tayo guys? Malinaw. Malinaw ba ang ating video guys? Ayan. Comment lang kayo guys ha. Comment lang kayo sa baba para ma-shoutout natin. Ayan. Comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, Joren, shout out. Ayan, the audio quality is nice and the quality is clear. Thank you so much. Thank you, Jorens. Ayan. So, medyo makulimlim na po ang ating maganda, mahangin, mapresko rito guys. Ayan. So, malapit na po mag-sunset. So, ayan, kita nyo, ang ganda na ng natin. Ayan, Jorens, kumusta naman yung gupit mo dyan? Ayos ba ang gupit mo? So, titingnan natin guys yung ang ganda naman ng dito. Hi. Basta kayo? Shoutout kayo, sir. Shoutout po. Ayan, shoutout. Sige, sige. Shoutout kayo sa mga kababayan nyo. Taga saan po kayo, sir? Kaya po siya magkakapasa. Pasig. Sa Pasig lang. Okay. Ayan. Thank you for, ayan. Shoutout sa inyo. Enjoy lang kayo. Thank you. Pa-support naman guys ng ating
channel na. Yes, sir. Thank you. KBR TV. Thank you. Ayan, mga kababayan natin sa Pasig lang. Nandito lang. Pero naman dito guys, may mga kababayan natin. Ayan. Ayan. So, meron doon sa Pangpang. So, ayan, shout out guys. May nag-exercise dito. So, dito guys, bali, tawag dito, nilagyan na ng harang dito. Banda rito guys, may harang na. Siguro hanggang dito lang. Kasi minsan nakakarating kami doon. Ayan. So parang may mga watchman, mga ano dito. Parang stand, may nagja-jogging. Hi sir! Yes, sir. Jogging. Dito tayo. Ayan, shout out. Jogging si sir, oh. Ayan, shout out sa iyo dyan. Tita Tay, at Tita Yo. Tita Yo, shout out. Ayan, support lang na po natin si support lang po natin si Tita Yo. Ayan. Isa rin live streamer yan. Kumusta kayo, Tita Yo? Thank you. Thank you sa pag-thumbs up dyan. Like lang, and share sa ating live para updated naman yung mga kababayan natin. Ayan. So, live tayo sa Dolomite Beach. Because we have a foreigner here. Hi, sir. How are you? I'm a foreigner. Ang interview natin. So far. Uy, beach na beach, oh. So, ayan. Sabi ni Tita Yo, okay lang daw siya. Thank you po, Tita Yo. So, dito na, naka-round 1 na. Ilan round na yun? Jogging. Hello. Hi. Okay lang, sige lang. So, maraming foreigner dito guys na bumibisita. Dumadami pang tao. Hanggang ngayon. So, maraming salamat guys. Thank you for watching. Sa pag-like, pag-follow sa ating video. Thank you so much. So, tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, kumusta yung pagla-live mo, Tita Yo? Nagla-live ka pa ngayon? Ayan. Hindi na ako nakakabisita doon sa mga nagla-live. Mga kasama natin sa pagla-live. Hindi na ako nakakabisita. Busy sa trabaho. Blaze Maze. Ayan. Hi po. Sorry. Just once in a while. Ayun. So, yung mga message natin, yung settings natin, medyo nagta-translate sa, guys. Nagta-translate sa English. Siguro meron ako na, it's okay.
Ayan, sabi ni Tita Yo, just one in a while. Make a love shout at everyone, sabi ni Lawrence. So, may mga foreigner tayo. Yan po yung ating Dolomite stone. So, malapit na, guys. Abangan natin yung sunset. Hello. Hi. Oh, you have a fish. Yeah. It's dead. Yeah, it's dead. Guys, dead. We found it in the sea. There? Joris, paano kaya ito, Joris? Yung mga message nila, nagta-translate sa English eh. May mga foreigner tayong kasama ng ating mga kababayan, guys. May mga foreigner dito. Hello, guys. So, live po tayo, guys. Okay naman, akin naman. Okay ba, guys? Okay ba pag ganito? Ah, okay ba pag ganyan? Bakit, no? So, ganyan na lang. Oh. Shout out sa inyo dyan, guys. Luzon, Visayas, Mindanao, pati na dyan sa ating mga kababayan sa abroad. Shout out sa inyo, guys. Bigyan lang shout out, ingat kayo dyan. Ayan. So, ayan, 4 million in the house. Hi, Joanne. Hans Clara. Thank you. Shout out sa 3 million in the house natin, guys. Thank you so much. Ayan. So, titingnan natin itong this is the history of the Manila Bay. Tita Yo, ayan. Ito yung before ng Manila Bay, guys. This is the Manila Bay before. So, ang daming basura sa gilid. Ayan, kung napapansin nyo, guys. Daming basura niyan. Ito na ngayon siya, guys. So, kung mapapansin mo, wala na mga basura. Malinis na. Thank you so much for watching.
Share lang po ang live natin, guys. Kung nagustuhan niyo naman ang live natin, guys, paki-share na lang at paki-follow. Like. Thank you so much. Hello. Hi. Mga taga saan kayo? Taga Negro. Wow, iba-ibang lugar. May Negros. May Bicol. Kababayan ko to. Taga saan ka sa Bicol? Sa Pakakay po, Albay. Bukakakay Albay. Ako taga Sorsogon. Gubat. Ikaw, ma'am? Pulo din po. Bacolod. Si ma'am? Bacolod din. Bacolod. Ayan, shoutout sa mga taga Bacolod, sa Bicol, at sa Bacolod. Bacolod. Parehas silang tatlong Bacolod. Na iba lang yung kababayan ko. Sige. Shoutout. Enjoy lang kayo. Sabihin mo. Wait lang. Sabihin mo kapag. Wait, nasa katil. Parang ka kaya. Ganda. Sasal na ka na. Paano pa? Paano pa yung sasal? Opa, paano pa kasi? Paano pa kasi yun? Ano pa kasi yung question namin? Natawa pa. Sakto lang, sakto. Malayo. Lagyan mo ang timer, lagyan mo ang timer. 5, 4, 3, 2, 1. Ayos ah. Medyo malayo kayo, konti. Ayan o. Guys, pa-support naman ako guys ha. O, mag-share na lang kayo sa ano. Sige po. Picturean nyo na lang. Sige po. Paki-subscribe na lang, follow. Pati yung aking Junakis na isa. Nagbablog din. Thank you ha. Wow, ang ganda ng outfit nun. Paano kaya ito, Jores? Sa settings kaya ito? So, may mga foreigner din dito. Nakaupo na yung foreigner. 7 million in the house. Thank you so much. Like lang po ang video natin, guys. Ano yan? What's that? So, ang ganda na ng sunset natin. O Chinese yun. Yung mga batang naglalaro.
Ayan, 5 million in the house. Shout out sa inyo. Ayan, pakilike lang ang video natin, guys. Salamat. Pakishare na lang din. Ano to? Sinubot? So, ayan, 5 million in the house. Shout out sa inyo dyan. Comment lang kayo, guys, kung taga saan kayo para mag-shout out natin. Ayan, pasyal naman tayo ngayon. Kahapon nandun tayo sa Ugbo ng Sampaloc. So, ngayon nandito tayo, guys. Maraming foreigner akong nakikita. Ayan mo, ayan, may mga kababayan natin sundalo. Meron doon. Yun talaga yung dalawang bata. Naglalaro na sila. Nag-enjoy yung mga bata. Nakahuli pa sila ng ano. Nakahuli pa sila ng isda. Shout out sa inyo dyan. 6 million in the house. Shout out sa inyo. Ano lang po lang. Paki-like lang po ang ating video, guys. Maraming salamat.
May mga foreigner pa rin na dumarating guys. Kaya kung napapansin niyo guys, marami pang tao guys. Mag-aalas 6 na. Hanggang hanggang 6 lang to guys. So, samantalahin natin guys. Habang marami pang tao. So, ayan. 8 million in the house guys. Comment lang kayo guys. Taga saan kayo para ma-shoutout natin. So, meron tayong guest ngayon. Si Atena Garcia. Shout out sa iyo dyan. Thank you for coming. Thank you for watching, Atena. Atena Garcia. So, shout out sa iyo dyan, guys. Taga-saan po siya. Shout out sa iyo. Shout out sa inyo dyan, guys. Atena Garcia, shout out sa iyo dyan. Ayan. Ayan, kahapon, nandun tayo sa Ugbo ng Sampaloc. Sa mga pagkain, ngayon dito naman tayo sa pasyalan natin sa Dolomite Beach, sa Manila Bay. Dito sa Ermita, Manila. So, ayan mga building guys. Malapit dito yan. So, 5 million in the house. Shout out sa inyo guys. So, may mga foreigner pa rin na dumarating. Ayun o. Yung Ferris wheel. Kita pala rito yung Ferris wheel o. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out dyan guys. Mga kababayan OFW, shout out sa inyo dyan.
Ingat din dyan. Ayun, may nag-like. Thank you sa pag-like, guys. Paki-share na rin ang ating live at yan, thank you. Salamat sa mga viewers natin, guys. Comment lang kayo, guys, kung taga saan kayo para mas-shoutout natin. Comment lang, guys, kung anong masasabi nyo dito sa ating Dolomite Beach. So, ayan, masasaksiyan na natin ang sunset. Ano nga ba ito? Paano nga pala ibabalik to? Parang kinala ko. Red Sunday. Pwede nyo yun. Kita. 6 million in the house. Thank you for watching. Ayan, paki-like lang po at paki-follow ang ating live. Paki-share. Ayan, may foreigner. Ayan. Tuloy-tuloy lang, guys. Thank you for watching, guys. Ito po ang update natin, guys. Oh. Marami tayong mga kababayan, mga foreigner. Nandito, nagpapapresko kasi papresko yung ating Manila Bay, Dolomite Beach. So, ayan. May mga kababayan pa tayong dumarating. Oh. Chinese. May mga lahi to, guys.
Ganun ang sunset. Ito na. Wala nga. Ako na magbibigyo lang ako. Ganda, no? Pwede. Pero maawa yata. So, ang ganda ng ano.
Ayun guys, shoutout sa inyo dyan. Ilang minuto na lang mag-close na to guys. 6 lang pa eh. Ganda ng buhangin. Sana sinabi ko na lang na ay wala na pala. Uwi na kayo? Hi! Kaya po. Okay. So, ayan guys. Malapit na mag-close. Sa tingin ko, alas 6 lang to eh. Dati ewan ko lang. Ganda ng sunset natin. Kanina, ang ganda, no? Monggo sir, bayar mo sir. Mas mo monggo. Marami pa rin pumapasok. Anong hanggang anong oras kaya ito? Ay, wala pa kami. Wait. Close na nga.
tayo. Hanggang alas 6 lang kami. Ayun, alas 6 lang. Exit po, magsasara na po. Doon na lang po exit natin sa unahan. So, ayan, close na. Okay, nakakaupo dyan. Sige na, labas na tayo, labas. Balik na kayo bukas, balik na. So, ayan, balik na lang bukas. Sige na, sige na. Dapat kanina pa yung nag-picture na yan. Sige na, pasok lang po. Balik lang kayo bukas. Open kami, alas 6. Sa daanan na, maraming snatcher. Huwag tayo mag-cellphone ng naka-live. Ayan, may CR. CR. Ayan, close na, guys. Close na. Ayan na. Nagdadaan pa ba? Maraming mandurukot dyan. Mag-cellphone naman ka-live pa ba? Ha? Ang ka-live dito. Out na naman dyan now. Mag-live po. Uwi na tayo. Punta tayo ng footbridge. Cut na tayo. Wala tayo ng footbridge. Wala ng tao, guys. Uwi na.
tayo sa footbridge guys. Avenue of the Stars. Luzon. Nauwi na sila. Ito yung guys, yung daanan dito. Daanan papunta at pauwi. Ang masarap yung ito. Ayan guys, uwi na tayo guys ha. Pero tuloy pa rin live natin dito sa border. Grabe oh. Dito tayo guys sa may footbridge. Ganda yung Dolomite Beach oh. Nakakatakot yung mga yanig. Isa lang po.
close na ang Dolomite Beach. Thank you for watching guys. Thank you for watching guys. Mag-end na tayo. Thank you so much for watching. Luzon, Visayas, sabi nga, thank you for watching guys. Ayan. So ayan, dito na tayo sa labas. Tatawid na tayo. Ayan tayo. Tawid tayo. So, tingnan natin guys kung may oras pa na tayo sa Pagpulan Sampaloc. Nag-end na tayo. Okay, thank you so much.